Dan, dama lang eh. Change oil lang gayang ki. Dan. Tingnan nila kay ko. Sa pinag-sexy na niyo, sa mga akitin, nang may bagana. Huh? Lakayan na mo Brahim dita. Kasi may katin na nag-sexy na niyo. Unay mitay. Break kami na ma-change oil lang na. Hindi mo lang break at langis na na eh. Pa! Sama na nag-sexy na niyo. Kasam na kami sexy na niyo. Bye. Kasam na kami Dino, dahil man dito ang mga change oil na na eh. Siyempre, asa si Kaswik atin ito na awan langis natin na eh. Kitain na ko naki. Ay, atom nakita ka na eh. Oh, di ba nag-sexy na niya? At ado nga eh, magbagalta, among nga busy na kitoy. Among change oil na karot na iti mo taor. Uri kas kasano ati agi, lalap kumilat ati Dahil kas tagayam. Among nga busy na kitoy na eh. Wala tayo, ipaubram ka niya ako niya, change oil na tinugor na eh. Ang among nabubra eh. Dahil kas tagayam, tumubra Tibi siya karot ni ba kahit? Ah. Adula amin, sexy nga. Basta tapay mo ka nga kwa. Basta pinagpungpunas mo, pinagpatarimaan mo dita. Taon. Gagangin nga tag-change oil na garod na eh. Pasenson, bagta, motok ta, matinis oil na. Kailangan nga road nga. Hanal. Nga? Ay, nagluko ako din. Katalata, te mo prime nga rodayin. Kag-change oil na garod ba kahit? Tapay mo ka, rin nga, parang dita, mabulbulokin, isulat pa sa sipas mo imaw. Nyaki atin, gagangay ah. Gagangay lang, bagam. Kag-change oil na garod na eh. Natidyo lang is na eh. Sukatak talangis na tagang ngisitin na eh. Nay, ngisitin niya. Ang langis na pa eh. Garod tayo, nagtsananay. So, na. Lagi ni pakitin, among ngord nga daw po break, kag-change oil na garod ti motor. Nyaki atin, hindi makauawag. Ngayon, pa-train ka na tan. Change all, change ka. Kalata mo, Brahman? Tilak sa muturan? Huh? Hinta man lang yun, hintan. Hinta man lang, change oil lang. Dan, hinta man lang yun. Nani? Change oil lang, gayang ki. Dan. No. 哎呦我的妈！ Uli. Baga na nga, ag-change din. Nalpasin natin, change oil nga ko nalan. Punay. Baga na, change oil kami. Ano, tinukubra, nagsukat kami ng mitibado. Nalpas ko kumati nga, inikanti lang isay. Tumingin change oil, di bagbaga na. Uli. Wani.